Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Sinong nag-akala na ang sumulat ng maraming love song, mga ballad, at ad jingles, kanta ng mga komersyal? Oo, bago pa ang Sasha pipipipipipipi. Bago pa ang Shopee, gumawa si Jose Marichan ng mga kanta para sa mga komersyal. Hindi nyo alam na siya ang gumawa. Pero sigurado, alam nyo yung mga jingle. O kahit man lang yung ina-advertise nila. Binebenta. Sisilipin natin yan ngayon. Kaya, ang video na ito ay isang mahabang Your History Lesson. At sa huli, irarank ko ulit ang mga kanta, ang mga jingle. Ano ang pinakapangit? Ano ang pinakamaganda? Tara, balikan natin ang mga produkto ng nakaraan at mga kantang para sa kanila na gawa ni Jose Marichan. Nax, Poet. Toot! Una, intro. Hayop, pati yung album mismo may jingle. Quote, though some are pedantic, unquote. Pangalawa, we want Santa. Sabi nga sa jingle, quote, mas masarap ang timpla. Timpla ang pagbigkas, pero sa kanta, timpla. Mas masarap ang timpla ng Orange Santa. Unquote. Gets ba? Santa? Sunkist? Fanta? Hindi. Kasi wala namang Fanta sa Pinas eh. Wala na. Kung ganon, bakit registered pa rin ang trademark, logo ng Fanta? Anyari sa Santa? Wala. Nga, naglahong parang bula bago pa binili ng Coca-Cola ang kumpanyang gumawa. Di ko alam kung bakit ako nagpapaka-poet ngayon. Namimiss ko lang siguro gumawa ng mga tula. Oo, Coca-Cola na may-ari ng kumpanyang gumagawa ng Sarsi. Akala ko ba angat sa iba? Toot! Pangatlo, aren't you glad you used dial? Hindi ko mahanap yung commercial sa TV na ginamit mismo yung jingle ni Paring Joe. Kaya, ito ang isang ad ng dial noong dekada 70 na ginamit din ang tagline na Aren't you glad you used dial? Buti na lang, hindi yan lost media. May nag-record at nag-upload niyan, si Flag Waver character. Kaso, nire-re-upload lang ng iba. Lalagyan pa ng sariling logo. At wala man lang credit kung sino ang unang nag-upload online. Mas malala kung lalagyan ng CTTO. Credits to the owner. Ganon ba kahirap banggitin kung saan kinuha? Kaya lagi kong binabanggit mga bates, sources ko dito para angat sa iba. Pahabol, kinukunan ba talaga sa banyo yung nag-e-endorso ng sabon habang naliligo? Pang-apat, Kleenex. Kailangan ba talaga ng jingle para magbenta ng tissue? Eh di ba, dinumog yan dahil kay paring Corona? Toot! Pang-lima, Coke Adds Life, Reach Out for a Coke. Dalawang jingle ito para sa Coca-Cola. Coke Adds Life na kinanta ni Joe at Reach Out for a Coke na kinanta ng Apo Hiking Society at ni Joe. Sinama niya yung tono ng I'd like to teach the world to sing sa pangalawang jingle. It's the real thing, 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 it's the real thing. Toot! Hindi pa tayo tapos. We're not yet done with Coke, the soft drink.
one last thing. This is for foreigners, non-Filipinos watching right now. Did you know that Filipino Coca-Cola uses cane sugar and not high fructose corn syrup? And that's a big deal to the country's sugarcane farmers. Also, the tax for sugar is lower compared to high fructose corn syrup. So, if you're looking for an alternative to Mexican Coke, here you go. Pang-anim, bank card is putting you one step ahead. Bank card ang credit card ng RCBC. Bakit may ad jingle ang credit card? Di ba dapat mas maganda kung i-advertise kung magkano ang interest na babayaran kada buwan? Mas mababang interest, mas maganda. Mas maganda kung i-advertise din gaano katagal ang payment period, ang panahon para magbayad. Mas matagal, mas maganda. Kasi, utang ang credit card eh. Oo, utang yan. Hindi yan free money. Hindi yan libre. Nothing in life is free. Pampito, Alaska milk. Sa lasa't lasa, walang tatalo sa Alaska. Wala pa ring tatalo sa Alaska. Oo, si Paring Joe ang kumatha niyan. Siya ang gumawa ng tugtog na ginamit sa classic na commercial na ito ng Alaska at ginagamit pa rin nila hanggang ngayon. Wala pa ring tatalo sa Alaska, maliban na lang dun sa choco drink kasi may tumalo sa Alaska doon. Panoorin nyo ang review ko ng Pinoy Choco Drinks. Pangwalo, international trucks go a longer way in the long run. Tunog imported ang jingle na ito. Hindi mo aakalaing gawang Pinoy. Hindi mo iisiping si Joe ang gumawa. Foreign brand eh. International nga diba? Proudly Pinoy, proud to be Pinoy. He. Basta may dugong Pinoy, kahit hindi naman pasok sa kahulugan ng Pilipino sa ating saligang batas. Kahit katiting lang, kahit malayong kamag-anak lang na Pinoy, proud to be Pinoy pa rin. Maipilit lang. Nako! Gasgas na yan. Balik tayo sa jingle. Mas tunog Hawaii 5-0 ang kantang ito. Mas tunog Hawaii 5-0 ang kantang ito kesa sa kantang pang-track gaya ng Convoy. Si Subas Herrero ng Champoy ang kumanta dito. May nakakaalala pa ba kung sino siya at kung ano nga ba ang Champoy? Pangsyam, kamay, o kamay. Kutis porselana. Pwedeng mag-over the bakod habang gumagawa ng ad jingle. Hindi kailangan maging talika sa isang kumpanya lang. Hindi ito parang TV, hindi ito parang network wars. Tignan niyo si Joe. Magkaiba may-ari ng Dial at Kamay. Magkaiba man may-ari, pero nagawa niya pareho ng jingle. Smooth jazz. Like jazz? Smooth jazz ang kanyang katha para sa Kamay. Muli, tunog imported. Ginamit kaya sa ibang bansa to? Pang-10, 3D electric fan. Ano pa ba madadagdag ko? Na 3D electric fan yung nasa ibabaw ko ngayon? Na 3D electric fan yung gamit ko sa kwarto? Muli, hindi sponsored ang video na ito. Bakit kailangan ng jingle ng electric fan? Sa bagay, hindi naman ito kinagat ng publiko. Yung jingle hindi yung fan. Kasi may sariling jingle ang Champoy para sa 3D. At kanta naman ni Michael Jackson ang ginamit dito. Nagbayad kaya ng royalties?
Gaya ng mga gumagawa ng cover dyan na sikat sa YT, nagbabayad ba yan ng royalties? Anyway, Michael Jackson. Don't stop till you get enough. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. Pang-11, Big Beautiful Country. Ito ang naging theme song ng BBC Two, Banahaw Broadcasting Corporation, na pumalit sa DOS ng ABS-CBN matapos itong ipasara ni Pangulong Marcos nang ideklara niya ang batas militar. Pagdating ng 1984, kulelat ang BBC Two, kahit palitan pa ng pangalan. E ano pa nga ba ang aasahan pag walang kompetisyon? Oo, walang kompetisyon, walang network wars. Kasi iisa lang may-ari ng 3 sa 5 TV station noon, si Roberto Benedicto, crony ni Marcos. Matapos ang people power, hinarap niya ang kasong sibil dahil di umano, nakaw na yaman, ill-gotten wealth ang 3 yun. Para matigil ang mga kaso, nakipagkasundo siya sa pamahalaan, sa PCGG, na ilipat ang BBC Two sa gobyerno. Tama na ang history lesson at mahaba-habang usapan yan. Siguro gagawan ko ng hiwalay na video ang telebisyon sa ilalim ng bagong lipunan ng pamumuno ng diktadurya ni Marcos. Balik tayo sa jingle. May bossa nova version ito na kasama sa lumang album ni paring Joe. Batang-bata pa siya dyan, no? Andun pa nga logo ng BBC Two. At binanggit din ang Jose Marichan Special. Malamang nawawala, lost media na rin yun. Mas trip ko ang bersyon na may lyrics. Pero, ano nga ba ibig sabihin ng, quote, "Here we are the rainbow people, reaching out to sunshine people," unquote. Ano ibig sabihin yan? What does that mean? I don't know. Something amazing, I guess. Or, maybe not. Baka hindi amazing. Pang-12, Cafe Puro like an old friend. Muli, tunog imported ang jingle na ito. Kahit na Pilipinong brand ang Cafe Puro. Quote, ang kape para sa natural na noipi. Unquote. Sabi nga ni Lord Davira. Pam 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 pam. Pakiramdam ko, parang nasa probinsya ako habang pinapakinggan ang jingle na ito ni Joe para sa Cafe Puro. Chill. Relax. Kabaliktaran ng epekto ng pag-inom ng kape. 13. Hehe. Pang-13, Team with the fresh fruit taste. Alam nyo ba ang Cola Wars ang patalbugan ng Coca-Cola at Pepsi? Kaya may giveaway ang TVJ, Tito Vic and Joey, noong dekada 70. Kaya nausoy ang Pepsi Challenge. Hindi sinasadya. Kaya nausoy ang Pepsi Challenge, New Coke, at ang kontrobersyal na Pepsi 349 na umabot sa korte. Ang Cola Wars din ang dahilan kung bakit may Diet Coke at Diet Pepsi, Coke Zero at Pepsi Zero. Obvious naman, di ba? At kung bakit may Royal True Orange, o Fanta, at Mirinda, pero walang Coke Blue na pantapat sa Pepsi Blue na lulubog, lilitaw. Anyway, yan din ang dahilan kung bakit may team. Yan ang orihinal na tinapat ng Pepsi sa Sprite ng Coca-Cola. Hanggang sa nakakuha ang Pepsi ng karapatan, rights, na ibenta ang 7-Up at si Fido Dido
sa labas ng Estados Unidos. Hindi ako palo sa quote, fresh fruit taste, unquote. Healthy kuno ang dating kahit hindi. At hindi rin ito fresh. 14. Hehe. Contrast. We share the same horizon. Isa sa mga interes ko ang kasaysayan ng mga bangko sa Pilipinas. Kaya bibitinin ko muna kayo tungkol sa contrast. Kung gusto niyo malaman ang kwento nun, mag-subscribe, pindutin ang bating o bell, at i-comment sa YT page ng video na ito. Gaya ng credit card, hindi ko alam kung bakit kailangan ng jingle para sa isang bangko. Di ba dapat ang ina-advertise nila ay kung magkano ang interes na makukuha mo sa savings? O anong mga benepisyo o perks ang makukuha mo pag ginamit ang card nila? O magkano ang interes at gaano katagal mo babayaran ang loan, utang mo sa bangko? Halimbawa, home loan o auto loan? Dapat alam ng customer yan tuwing umuutang siya. Ang tawag dyan, truth in lending. Oo, may ganyang batas dito sa Pinas. Pwedeng ilagay lahat yan ng bangko sa jingle nila. Ang Lazada nga, nagagawang ilagay sa jingle nila ang free shipping, free voucher, at extended sale. Pang-15, no one throws away memories. Kamusta kaya ang greeting card business ngayon, no? Lalo na sa panahon ng email at social media. May nabili pa ba ng Hallmark greeting cards? O naglaho na rin ba yun ng parang pula? Parang yung Hallmark channel kung saan ako dati nanonood ng Clifford the Big Red Dog. Parang yung website ng Hallmark kung saan may e-card na nagsasabi na, I miss you on Thanksgiving. Teka, wala naman tayong Thanksgiving Wala na. Ayon kay Alex DR ng isa munang patalastas na dati ko nang binanggit sa Baliktanaw, sinulat ni na Ramon Jimenez at Greek Hortaleza yung liriko ng jingle na ito ni Joe. Simon Jimenez ang sekretary, kalihim ng Kagawaran ng Turismo, Department of Tourism, na gumawa ng It's More Fun in the Philippines. Ito ang ranking ko ng mga jingle na binanggit ko sa parting ito ng aking maikling serye. Oo, puputulin ko ito kasi sigurado hindi kayo manonood ng isang oras na video. Kaya itutuloy ko sa susunod. Magbabago kaya ang ranking ko? Abangan! I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw. Panoorin ang iba pang mga baliktanaw. Suportahan ang palabas sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mikropono at sa aking avatar. Tignan ang kanyang mga gawa at suportahan ito sa mga link sa description. At salamat sa inyo sa pagnood. Hanggang sa muli, ingat